Pop Music Station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay radio station na iyayak na saray Dagupan nyo. At Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, Sur 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. We are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wajan ipaparong tala sa programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakolupyo dasayan kabuwasan Makterion Lingkura Timag ti Pangasinan Dennis Mojares. Dad ngaranan kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes Pizza 1 at bulan na September 2025. 115 days to go before Christmas. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan.
Abong na 47 anyos lalaki sinukisok Shabu a-recover. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Tricycle nilesles na dump truck duwaray asugat-sugatan. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Duwaran motorsiklo ng salpukan, duwara suwalad patambalan. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Duwaran lalaki arestado at Shabu. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Jadulo na balitad nasyonal, DPWH Secretary Bunuan non-resign. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Atong ang tana actress Gretchen Barreto babantayan na Bureau of Immigration. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Lakso ng iter na pasakbay at kinan Marculita. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyari detalye at balita da lokal. Duwarang lalaki balon street level individual singkat na taklan uloy dingkasan anti-illegal drug bypass operation ya ginawa at oras na alas 2:06 na palbangon jada biwok tundaligan na Blue Beach barangay Bunuan na Gisit syudad na Dagupan sa may na restaurant suspect. So kinabat ang ngaran ya Jomari Sirapon Salvador alias Dudoy, 26 anyos, tan Jiboy Mireles Pancho alias Boy, 18 anyos, asamsamad 5 na duwaran suspect. So duwaran peraso na hitseld transparent plastic sa siya, yan ang karga na Cebu. Ya walay balaton na sampluran gramo, man kantidad na 68,000 piso. Ya saya at ilalako da sare undercover agent asamsamat susakay genuine na 500 piso bill tan labin na duwan na piraso na photocopy da budel money ya 1,000 piso. Sakay unit ya Oppo cellphone tan sakay black Euro 150 motorcycle yang gapi plaka. Sa duwaran na suspect sunawit da Region 1 Medical Center Annex Building Bunuan Bindok da syudad na Dagupan tani pasilong at medical examination antes siya inawit ira at police station kay bayray akumpiskaran ebidensya for proper documentation and proper disposition kaso ninsunggay na Article 5 o Section 5 Article 2 na revise Republic Act 9165. So isigip laban at abitlaran suspect. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Nambanggaan ya motorsiklo duwara sugat-sugatan na imbatik Jed Pambalan agawa so aksidente oras na alas 9:45 na labi. Yagawa jad MacArthur Highway na Barangay Carmen West, Balay na Rosales, Pangasinan. Sara involve motorsiklo, ambalangan Honda Click 160, mamaniwana na John Paul Pataksil Piscador, 25 anyos. Kay baton na kalason at motorsiklo so manangaran na Raciel C. Sabado, 25 anyos. Sa may kabanggaan dara niya. So black Rusi motorcycle, mamaniwanan na Reka Lumbao Remolino, 39 anyos, ang gapoy buong maranton lisensya. Jadi initial investigasyon na pulis akabatan niya sa may Honda Click sumbabatik at abitlan na lugar mamarap jad north direction ng sikatoy only kula biglan si Malpota. So Rusi motorcycle singagan na aksidente
Akagamor nasugat iraya kalugan at Honda Click tan si karay imbatik katampol. Nasaren ang responding pulis imbatik jad sang kasinggeran iya patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Kulungan subagsak na sa kaya street level individual kaya rin akalwatan na otoridad at ginawa ng pansukisok at abong na suspect ya ginawa at oras na alas 7 na Kabuasan dyan barangay Malong bali na anda Pangasinan. Saray kabiyangan na anda pulis dyan koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. So ang iparisbe na search warrant ya impakseb na korte ya may gaganggan na at pansukisok adabong na suspect lapod pangyaamot na sa illegal ya druga akumpiska at kaliber-liber na abong na suspect ya kinabat ngaranto na Jerome Cabos Sabino 47 anyos residente na bitlan lugar asamsam na saray kabiyangan na otoridad. So saray unggundan limaran heta silda transparent plastic sa siya ya walay balato na 0.7 gramo mang kantidad na 4,760 sa kaya gray pencil case sa kaya red lighter sa kaya transparent glass tube tan sa kaya aluminum foil sa may suspect na sa ebidensya sinawit dyan police station for proper documentation and proper disposition. Kaso ninsungga na Section 5 Article 2 na Republic Act 9165 sa insigop dyan korte laban ed abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Makalanor ed alak driver na plagod patambalan na agawa so aksidente at oras na alas 4:30 ng arum dyan barangay Malong bali na anda Pangasinan. Sa Rembolyo Luganan white gray Shackman na X 500 dump truck ya akarehistro at ngaranen Renato de la Cruz RADC na MacArthur Highway Binalunan Pangasinan. Bangbalot mamanehuan iyan Simon Carpo Ventura Jr. 37 anyos tansamay abang gatunyan black Honda TMX 155 tricycle. Yan mamanehuan na Paulo Ricardo Picardo Kalinuga 28 anyos ang kapoy bumalang to lisensya kay baton na kalugan sa pasahero ton na kinabat at ngaran ya Judan Kasim Verde Flor 20 anyos. Diyan inisyal investigasyon na pulis akabatan niya sa may dump truck so umbabatik mamarap dyan east direction na naakasabila at ni kurbadan lugar sa may driver na tricycle sumaples so batik to niya tana agto akarkula so batik na mamaniwan ton tricycle kanya na gimamgam at linya na dump truck sa may driver tan sa may pampasahero o pasahero. So asugat-sugatan natan si karay imbatik jad municipal o imbatik ng municipal disaster risk reduction management office na anda ya si karay imbatik jad sa Bulinaw Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan rin katipukilan niya balitad lokal antis tayo nung dapag dasaray balitad nasyonal. Wadyan ni Repigaran Paimano. Pare, ang tidudungalan mo? Ay, so 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali ritugtugan dadya. Paborito miyak talaga si Rinawa. Imbagabagam. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:18 na kabwasan. Tanatan ang dapat tayo da saray balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Imikban bilang sekretary na Department of Public Works and Highways si Secretary Manuel Bunuan. Tinawat ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. So impanresign ng Bunuan ya epektibo ada sayan agaw September 1. Jada resignation letter to niya impalapag ng Bunuan ya suportado at panawagan ng Presidente para the accountability, transparency tan reforma at loob na DPWH. Inlagnag ng Presidente Marcos si Transportation Secretary Benz Dizon bilang balon na DPWH Secretary. Inganggan na Presidente si Dizon yaman nagawa na panlinis at amin iya departamento na Department of Public Works and Highways at Interon Bansan, Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Impurpurek na Bureau of Immigration yamalot sa panbabantay na sari international ports jad bansa at posible na itakas papaway at bansa na negosyante Charlie Atong Ang, actress Gretchen Barreto, dati na NCRPO Chief Jonel Istomo, tansaray 50 na Iranian suspect. Impalapag na BI spokesperson na Dana Sandoval, walay direktiba ya impaway na BI Commissioner Joel Anthony Viado. Ang gamana agdalay na awata sa immigration lookout bulletin ya manala po ang Department of Justice si Karaya di ang Barreto Istomo tan arobniran na individual so insigipan na kaso na multiple murder tan illegal detention nasari pamilya ya nababalang ya sa Bungiros. Ingkwana na DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla sana ng Biyernes ya asumpalay evaluation para dabit lairan na reklamo tan manggawa na preliminary investigation iraya panel of prosecution yan nakabatan musatan ya kaso sunupag ya iduplog ed korte. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Biniltaan na Senador Pampilo Lacson si Senador Rodante Marcolita kasumpalan yan na salita na ipal tan pasikat ada sakay programa jada telebisyon lapod sa tay ginawan na privilege speech ni Paakar at papanay siya niya manumalian flood control projects. Ingkwanan Lacson agto gabay so mikulkul bangbalat no si katoy kulkulen ungkasa sabit lan senador nilinaw ng Lacson na iya kinaroto labat Blue Ribbon Committee so pizza na pandingal ya in gitar da sayan agaw lapod unsabay da sa may pandingal na briefing ni Paakar at satay panukalan 6,793 billion national budget. Jada sa may TV program to niya in kwanto na
ang gapuso sa may walan na papasiringan to niya. Gabay labat na abilan senador ya naparakaw pa subatik na gobyerno kanyan na si Katos mitutulungan at administrasyon ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal, balitad nasyonal. Antes tayo ng dapag adasaray ang patapatanggaran issue yasing baten adasayan kabuasan wajan ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang Iran balita. O kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iran sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Ayasu #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection Yakult. with 8 billion live LCS Yakult. that may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise, Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Popular sa balita.
Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Tandiyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:30 na kabuwasan. Pangipatuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saya nakakulap nida saya na programa. Maktar yung lingkor at Magti Pangasinan Dennis Muharis. Dad ngaranan ka paborito Errol Horado. Medyo adili so flight 2. Kanya na atrasado. Piano sabi na ani. May aeroplano nilugan to aplat. Ditang technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natin na Lunes Pizza 1 at bulan na September 2025, 115 days to go before Christmas. Kaya maghanda-handa ka na, Engineer Nixon, sa mga inaanak. Ako maghanda-handaan na ako magtago. Dahil wala akong naipon para sa inaanak. Kaya't barla, pero singa nalilikas ko ang putang ni panaon. Parang mainit ang panahon dito sa ating loob ng himpilan. Dahil mainit ang ating tatalakayin na mga issue. Tulad nitong pag-resign ni DPWH Secretary Manuel Bunuan, na siya po ay formal nang nag-resign sa kanyang tungkulin effective today, September 1, bilang Secretary ng Department of Public Works and Highways. At ang pumalit sa kanya, itong si Transportation Secretary Benz Dizon. Mainit-init talaga ang issue patungkol dito sa flood control projects. Kaya't hindi masikmura nitong si Secretary Bunuan ang mga nangyayari sa mga flood control projects. Kaya mas minabuti niya na mag-resign na siya. Kaya itong si
Secretary Vince Dizon ng Department of Transportation. Siya po yung pumalit bilang Secretary ng Department of Public Works and Highways. At inutusan ng Pangulong Marcos na linisin ang departamento ng walang kayan sabi lang Department of Public Works and Highways sa buong Pilipinas. Paano malilinisan yan? Ang dapat na unahin na linisin yung mga opisyal, yung mga congressman na sila po yung nagpapundo sa naturang mga proyekto. Dahil ang mga congressman na may sakop dyan sa mga maanumalyang project, ay siyempre meron silang tungpats. Kaya dapat na ilantad na yung mga pangalan kung sino yung mga congressman na nagkamal ng pira ng bayan sa proyektong flood control projects. Biro nyo, malaki ang nakakaltas pagdating sa mga proyekto. Dahil maraming mga opisyal ang nagkamal ng naturang pundo. Kaya't yung project ngayon nagiging substandard. Dumalang si Marie Crising, nawasak yung mga project na yan. Dahil substandard dahil kulang yung pundo. Tinipid ng kontraktor, di ba? Kaya dapat na kunyan yung imbestigahang mabuti ng ating Pangulo kung sino-sino yung mga nagkamal ng naturang pundo dyan sa naturang maanumalyang proyekto na flood control projects. Sa district office mga kaibigan ng DPWH, alam natin na may mga hindi naman lahat may mga dyan, district office ng DPWH na siyempre pag itinawag ni ma'am o tinawag ni sir na ang kontraktor na gagawa sa naturang project, siyempre ang gagawin na nila yung gagawin nila yung naman malinis na paraan, idadaan sa public bidding, yung mga projects na yan, at mag-invite sila ng mga kakilalang mga kontraktor bilang losing bidder. Yun ang nangyayari dyan sa loob ng Department of Public Works and Highways. Kaya't marami po ang mga opisyal na sangkot dito sa naturang maanumalyang proyektong ito. Dito lang sa Pangasinan meron tayong 4 na engineering district. Yung engineering district 1 diyan sa Alaminos, engineering district 2 sa Lingayen, engineering district 3 doon sa may Tumana Rosales, engineering district 4 dito sa may Santa Barbara. Although na dito sa Pangasinan meron tayong 6 congressional district, pero dyan sa may engineering district 1, ang sinasakupan yan is district 1 dahil maluwang po yung district 1 Ang district 2, ang sakop niyan second district at dito sa 4th district. Ang district 3 ay dyan lang sa distrito 3. Ang district 4
Ang District 3 doon sa Tumana Rosales, at ang sinasagupan 6 District at saka 5th District. Dito sa 4th Engineering District, ang sinasagupan is 3rd District. So yun po yung mga Engineering District, 4 po yan. At halos lahat ng mga 6 Congressional District ay mayroong mga flood control projects. Kumusta naman ang kanilang mga flood control projects na ginawa at kasalukuyang ginagawa? Wala bang naging problema? Wala bang mga ghost project? Wala bang mga substandard? So yun mga katanungan ng ating mga kababayan. May mga kasi nakikita tayo na naka-post sa social media na may mga nawasak na mga slope protection, flood na mitigation project, tulad dyan sa 1st District, dyan sa may bayan ng Agno, Pangasinan. May dyan na naipost na nawasak na flood control projects. Kaninong proyekto po yan? Kaninong proyekto? Siyempre ang dyan, congressman, ito si Congressman Arthur Art Saliste. Dapat na malaman natin kung sino yung kontraktor. Pero ang sinasabi naman ng district engineer dyan, wala pong substandard na ginagawa ng Department of Public Works and Highways First Engineering District. Wala daw. Sabi ni District Engineer Marieta Mendoza daw. Baka naman project ng regional office yan. Diba? Implemented by Department of Public Works and Highways Regional Office. Kaya hindi alam ni District Engineer Marieta Mendoza dahil hindi dumadaan sa kanya yan. Walang protocol kumbaga. Dapat may protocol. Ang regional office makipag-coordinate sa district office na meron silang gagawin na proyekto. At dapat na yung mga proyekto na yan ay i-coordinate nila sa mga mayors, sa mga kapitan, na hindi basta-basta na lang na sila po ay magsasagawa ng isang proyekto na hindi alam ng mga mayors o kaya mga kapitan. Diba? Pag natapos yung proyekto, siyempre sino ang pipirma doon sa mga acceptance? Sino ang pipirma dyan? Diba ang mayor at saka yung kapitan pipirma din dyan? Yung mga iba hindi na nila pinapapirma sa mga mayor ang nakarating sa akin na balita, pinupost na lang daw yung signature ng mga mayor. Totoo ba yan? Totoo ba yan? Hindi alam kung yung bang mga project na yan ay implemented by regional office o district office, di ba? Kaya yan ang nangyayari ngayon. Nagtuturuan sila kung may palpak na proyekto. Good morning, Kyrol. Bakit? Hindi, yung binabanggit mo kasi, sa dinami-dami ng district engineer sa Pilipinas, talaga nga naman, bukod tangi itong nasa 1st District. Bukod tangi? Bukod tangi. Bakit? Siya lang ang nakita ko na district engineer na nagsalita. Nakita mo sa Facebook? Oo, nakita ko sa social media. Siya yung bukod tangi, nag-iisa. Talaga nga naman, at ang sinasabi... Meron din isa. Interview na, wala ho kaming alam sa sinasabi ni Senator Ping Lacson na mga porsyento magmula District Engineering Office hanggang sa BAC. Sige nga. Hindi nila sabihin yan. Ang sabihin nila sabihin lang nila na hindi totoo.
'di ba? Yung mga nagpapapundo sa mga proyekto na 'yan. Wala na nga amin ngayon dyan. Wala na. Wala na. Kasi ang kaya yung dito sa 3rd District, madam, ipatanggal mo na yung mga mula sa puso at saka mga mukha nyo dyan sa mga flood control project. Para hindi kayo pagbintangan na kayo yung sumusungkit ng pondo. Sino pa ba? Siyempre. Hindi, ano lang, kasi may nakikita ko sa mga ibabaw ng flood control yung mga slope protection mula sa puso. Kala mo naman galing sa bulsa nila. Oo nga parang galing sa sarili nilang bulsa yung tapos ngayon, may pabibo sa Congress. Kung ano-ano ang mga pinopost sa kanyang social media, i-post nyo rin yung flood control, madam. Correct. I-post nyo rin yung flood control. Hindi yung kakandara pa ngayon itong mga nasa engineering district ng DPWH at ganun din ang regional office ng DPWH. Nagkakandara pa sila dahil nga may mga palpak na proyekto na kanilang inimplementa, 'di ba? Pilit nilang naghuhugas napakalaki. March 4, 2025 at dapat matapos ng November 1, 2025. Ito ay 89.88% ongoing. Medya poblasyon kanto Agno, Pangasinan. Yung nabibiyak. Pero ang alam ko yung ibabaw, biyak. Yung ibabaw. Pero yung nawasak na pinos nila, isbanghin mo, walang substandard poblasyon. Ginagawang project. Ito po ay tapos na, 100% completed. Magmula February 21 at hanggang sa October 21 sana, 2025. Pero 100% ang nakalagay dito. Doon sa 94 million. Kaya maghanap pa tayo ng Agno. Kaya Madam Marieta, lumabas ka naman sa opisina. Itong si District Engineer Mayet Mendoza. Ay baka naman wala naman talagang diyan, substandard. May nakapost sa social media. 10 yung nabitak na yan. 10 yung mga... Baka hindi dyan. Baka mali lang yung nag-post. Baka mali lang yung nag-post. Tingnan natin. Puntahan natin yung lugar. Para makita natin. Wala ka na makikita. Ng Baldala Tapigaran Simba Malayan flood control issue alam mo kasi kahit national government for example may sugat ka. Nilagyan mo ng band-aid. Yung back kasama, Hindi, yung back may sarili silang may sarili ayon kay Senator Ping Lacson, yung back may sariling porsyento. Meron. Pero pare-pare sila na tumanggap sa kickback. 'Di ba? Sino kaya ang magsasabing hindi totoo 'yan? MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Autos R. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karamat, Kalasyaw, para sa lahat. Isipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Dennis Muharal at siyempre nandito na ang ating station manager Joey Baby. Pangasinan District magagawa lang. Ginawa yan, inaward yan February, inumpisan yung construction Marso at natapos ng Oktubre, nagiba 2024. Dumaan si Marie Crising, nagiba ang dumaan project. si paring Dante. Paano yung back? Sabi ni Senator Ping Lacson 5 to 6%. 5%. So that is 40 amo. Pero si Tuso wala siyang lisensya.
Wala siyang construction. Wala siyang construction. Oo. Gumagamit lang siya ng... ang balita ko, ang ginagawa dyan, siyempre, 10%. 10% doon sa 1 billion. That is... 100? 100 ba? Oo. Pag... tama. 250. So 1 billion? 1 billion. Aba! So